Maghanap ng brekkie here sa shore. Ayan. Ganda ng view! First Resto, milk coffee. Hindi ka nakapag-beach kung wala kang ganito. Charot. I mean, shell choker and bracelet. So, 150 pa nga. Laban! Si Ate Pia, I told you, choker is life. Vlog lang while walking. Wala, nag-reel sila. Nagustuhan niya yung coffee. Sakto lang. Ayaw niya. So, dito sa ES Pascual Store, dito na daw ang pinakamurang fresh mango shake. Laban. Malapit siya sa Halo or Halo Mango, whatever. Doon yung D-Mall. And then, of course, trying tayo sa Smoke Resto. And laging babalikan at babalikan tong smoke. Mango shake. Doesn't matter. Sarap! Ito. Siyempre, ang masarap na panulak. Yum, yum, yum. Siyempre, another meal for the big boy. It's sizzling. Kuya, nakamagkano ka sa lunch? 2,100. 2,100 divided by 6. Kayo na mag-compute. Yun ang per meal kanina naming lunch. Siyempre, masarap dun sa smoke. I mean, lagi ko kasing binabalikan din yun every time na pupunta kami Bora. So, it's a yes for me. Laban sa smoke. Time! After lunch. Ito na rin mag number 1 and 2. Charot! Woo! Chillin'. Nakatambay lang kami ngayon sa Two Seasons because at 3 PM full house sila. So, ayan, natag lang kami dito sa tapat nila. Pang 5 daw kami. Sarap naman. 4 cheese in Two Seasons. No light. Masarap naman na to. Ayun, pizza. Chili ba to? Diba? Sige na. Sarap. Oh, ito talaga. Lahat meron ito sa oyster sisig. Ito yung the best. Now I know why pang 5 kami kanina. Kahit hindi naman rush hour. Ang sarap. Pero yun din naman. Another one! Sarap. Thank you, Kuya. Wait, chili sauce kayo? Chili oil, ma'am. Chili oil? Ito po. Normal na, And hot yung- sauce, ma'am. Ito. Ay! Chili oil, sir. Ito yung tama nga. Oyster cheese. Kababot here. Para medyo challenging. Batang ko na lang, ma'am. And another one. Oh my God. Thank you sa buhay mo, Kuya. Ito ka. Ayoko siyang kainin without rice. Kasi parang ang sarap-sarap niya with rice. Ito na yung rice. Woo! Hindi pa kami lalaki. Wala mo, ano. Siyempre, napag-order na ako ng Coke. Ang sarap ng spirit. Pag napumunod ka, di ba parang the best. Na kami ng dinner namin and gusto ko barbecue lang. And let's see kung saan. Like isaw-isaw gunner kasi nabusog ako sa Two Seasons. So unfortunately, naubos na daw ang isaw and mahirap daw i-source yun. So nag-hotdog na lang ako. Magkano hotdog natin? 50? Yung longganisa? 40. Yung atay? 30? 20. Okay. So, 50, 40, 20. Ayan. Finally, we found some isaw. Actually, malapit lang din siya sa Hen and Garden. Tapat ng Eurotel. Yay! 4 lang, ma'am. Yes. Magkano po pala ang ating isaw? 20 po.
21. We're heading to Nalka Seafood. Papareserve kami kasi punta kami sa Puka Beach para makapag-crystal kayak. Ang entry ni bakla. Charot. Anyways, yun yung plan for today. So, ayan, nandito na ako sa Nalka and I'm calling them for reservation. So, mag-open sila at 12 noon to 8 p.m. So, I guess, balik na lang. So, heading to Nalka for lunch. Ayan, 2899. Hello po! Okay, sa taas daw kami. So, ito yung Muse Hotel. Then, ayan ang reservation ng bakla. Of course, with the view. Okay, kakain na muna kami. Ito daw yung best seller na appetizer. Masasarap nga ng mango juice nila. Best, ano ko? Basta tinanong ko, ano po yung masarap na appetizer? Nakalimutan ko yung pangalan. Mango! Ayan, ang bilao. Oh, may liyan po pala eh. Adobo wings. Tapos na namin mag-lunch sa Nalka Seafood. Okay doon, like sulit. Kasi masarap naman. So, near Nalka, sa kami nag-lunch, merong Merlys, where you can buy ihaw-ihaw na hotdog and isaw. Oh! Wanna try this? Sorry. Wanna try it? Okay, this one. That's that. This one. Right here. Ooh, ang daming kainan sa iyo. Mango juice all day, every day. Today is our last day and may Let Lenny lead rally. In preparation for later. Char! Kumakarating. Anyways, ayan, katapos na namin mag-breakfast buffet sa Hena. Hindi ko na na-video because nagmo-moist yung camera ko. Anyways, ayan, we're heading towards Cafe Maruja. To-check na lang kami para hindi sayang oras mag-walk-walk. So, we're now heading to Cafe Maruja pala. Ayan, malapit siya sa... Tagusan siya ng La Carmela, and then ito yung police station, and sabi ni Kuya, we're gonna walk towards the beach, and then mag-left side, nandun na yung Cafe Maruja. Ayan. Boracay in the morning. So, just a few walks away, or mga 300 meters. Ayan, nandito na. Ayan, malapit siya sa Casa Pilar. And ayan na. Ito sila. Ito na ang Cafe Maruja. Nag-try kami. This is it. Beachfront. Let's go inside. Nabitin. So this is Spanish latte, ice bonbon, chuchu, kim. Charot. Basta yan. I love it. Lasang 220. Nasira na yung pineapple. Okay, time check. It's 10:15 a.m. Katatapos lang namin mag-Cafe Maruja. And pinauna ko na sila kasi marami pa akong errands. Like, order pa ako sa 2 seasons ng pizza as requested by Ate Chi. And then, mag-Starbucks. Nandun na ba yung mug? Ano pa ba? And then, check out na. So, let's see kung magagawa ko ba lahat yun. And yeah, and gusto ko magbabad ng saglit lang sa beach. Please. Tayo na't mag-tricycle para save tayo ng time.
napuntahan natin ng 2 seasons na nakapag-order na, and sabi sa akin, more or less 30 minutes ang waiting game. So, I decided na mag-beach muna. Alright. Ayun lang nga, I got the take-out. Medyo matagal and nag-post na lang ako instead of going to Starbucks and bumalik dito. So yun, hindi ko na-achieve ang pagbibili ng Starbucks sa mga Boracay. But, yeah, I'm heading to Henan Gardens na at baka mapagalitan pa ako doon. Kasi hindi pa ako nakakaayos ng mga stuff. And by the way, this is 2 seasons. Ang ganda. Ang ganda. Gusto ko mag-check-in dito once. Anyways, catch you later. We're heading to the port na. And hopefully masakay. As an FOC, yun ang lagi nating i-wish. Makasakay. I thought pauwi na kami. Hindi pala magpapanan si Ate Pia sa Ramboys, sa Caticlan. It's a must try daw. So, kain tayo sa Ramboys. So, from the port to Ramboys, 80 pesos. 3 packs na sa tricycle. So, laban. Okay, just a few blocks away. Ayan ang Ramboys. Hindi na masyado clear yung ano niya, but here is Ramboys near the Sari-Sari store. Tapos ayan, 80 pesos lang ang ating ride. Isang tricycle, 80 pesos. Okay? And nakakuha kami ng tricycle dun sa may Mang Inasal. Yon. Iba ba yung tricycle papuntang airport? So, yeah. Sprite in So, ang kinakain sa Ramboys ay liempo, which is 400 pesos. Pero look at the crispy pata. 320 lang. So, dito kami sa Caticlan. And, syempre, rice, Coke, or Sprite. Syempre, Coke tayo. Ayan na, ang bilis. Ang bilis naman. Salamat sa buhay mo. Happy birthday. Oh my God, crispy. Crispy. Kaya mo